sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories. Dear Papa Dudut, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Romeo Pagdanganan, 39 years old at isa ako sa mga loyal subscribers simula pa noong 2022. Tubong Zambales ako pero dito na ako nakatira at nagtatrabaho sa Imus, Cavite. Kasama ang aking mga magulang na nasa edad 63 at 65. Sa ngayon ay binata pa ako pero hindi na bago sa akin ang pag-ibig dahil meron akong minahal noon at tinuring kong kabiyak ng buhay ko. Ang pag-ibig namin ni Savannah ay hindi lang basta kwento. Ito ay isang panata. Sabi ng mga kaibigan namin, kami ang definition ng match made in heaven. Sa bawat tawa niya may kasamang liwanag na tila hindi kayang pawiin ng kahit na anong dilim. Siya ang aking fiancé, ang aking pahinga at ang babaeng pinapangarap kong ihatid sa altar sa ilalim ng ulan ng mga rosas. Ngunit ang tadhana ay may malupit na biro. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng hapon ng linggo. Naglalakad kami ni Savannah sa parke at pinag-uusapan ng kulay ng mga bulaklak na ilalagay sa aisle ng simbahan. Bigla siyang natisod, hindi sa bato kundi sa sarili niyang mga paa. Akala namin ay dulot lamang yon ng pagod mula sa maghapong pag-aayos ng aming wedding invitations. Romeo, parang namamanhid ang kanang binti ko. Biro niya noon habang tumatawa. Baka dahil lang yon sa sobrang excited ko sa pagsusuot ng heels sa kasal natin. Ngunit ang tawanan ay napalitan ng kaba. Nang ang pamamanhid ay naging isang nanunuot na kirot. Isang gabi ay nagising ako sa tulog ng kanyang impit na pag-iyak. Nakita ko siyang nakaupo sa gilid ng kama, hawak ang kanyang hita at namumutla sa sakit. Romeo, parang may kumakain sa loob ko. Parang binibiyak ang buto ko sa loob. Pabulong niyang sabi, bawat salita ay may kalakip na panginginig. Matapos ang serye ng mga x-ray, MRI at biopsies, ang katotohanan ay humampas na sa amin na parang malaking alon. Stage 4 bone cancer o yung tinatawag na osteosarcoma. Ang mga doktor ay nagsalita tungkol sa chemotherapy, prognosis at palliative care. Ngunit ang tanging narinig ko lang ay ang pagguho ng aming kinabukasan. Ang bahay na dapat ay puno ng tawanan ay napalitan ng amoy ng gamot at antiseptiko. Papa Dudut, sa loob ng 6 na buwan, pinanood ko ang unti-unting paglaho ng babaeng minahal ko. Ang kanyang makinis at mapuputing balat ay naging tuyot at parang papel sa nipis. Ang kanyang mahaba at kulay tsokolating buhok na dati malambot na humahaplos sa aking mukha kapag kami ay magkayakap ay nagsimulang malaga sa aking mga kamay sa bawat pagsuklay ko sa kanya. "Huwag mo nang suklayin, Romeo," sabi niya isang hapon habang nakatingin sa tumpok ng buhok sa sahig. Ngumiti siya pero ang kanyang mga mata ay basang-basa. "Mas mapapagod ka lang, kalbo na ang fiancé mo. Mahal mo pa ba ako?" Kahit nga maging anino ka na lang. Savannah, ikaw at ikaw lang ang mamahalin ko," sagot ko habang pilit kong nilulunok ang bara sa aking lalamunan. Samantala ay dumating ang mga araw na hindi na niya kayang tumayo pa. Ang kanyang binti na dati ay malakas at maliksi sa pagsayaw ay naging tila marupok na sanga ng kahoy. Sa bawat pag-ubo niya, tila nadudurog din ang aking kaluluwa.
Sa kabila ng lahat ay hindi ko siya iniwan. Doon ako natutulog sa tabi ng kanyang kama sa ospital. Hawak ang kanyang kamay. Tinitiyak na sa bawat pagdilat niya ay ako ang unang makikita niya. Isang gabi habang ang tanging tunog sa silid ay ang mahinang paghinga ng oxygen concentrator. Hinawakan niya ng mahigpit ang aking daliri. Romeo, mahina niyang tawag. Ang boses niya ay tila isang tuyong dahon na hinahangin. Nandito ako sa van, hindi ako aalis. Sabi ko sa kanya habang naiiyak dahil sa sobrang awa sa aking pinakamamahal. Pagod na ako, mahal. Pwede bang magpahinga na ako? Papadudot ang tanong na yon ni Savannah. Ang pinakamasakit na narinig ko. Gusto kong sumigaw na lumaban pa siya. Nawag akong iwanan pero nang makita ko ang hirap sa kanyang mga mata. Ang dilim na tila kumakain na sa kanyang liwanag ay naintindihan ko. Ang pagmamahal ay hindi lang ang paghawak ng mahigpit. Ito rin ay ang pag-alam kung kailan kailangang bumitaw para matapos na ang hirap ng minamahal. Sige na, Savannah, magpahinga ka na. Hikbi ko habang isinisiksik ang mukha ko sa kanyang nanlalamig na palad. Mahal na mahal kita. Sapat na ang lahat ng ibinigay mo. Tumingin siya sa akin isang huling sulyap na puno ng pasasalamat. Bago dahan-dahang pumikit ang kanyang mga mata. Ang makina sa gilid ay naglabas ng isang mahaba at patag na tunog, isang linyang diretsyo na naguhudyat na ng kanyang paglalakbay ay natapos na. At ang aking impyerno ay nagsisimula pa lamang. Samantala ang paglibing kay Savannah ay tila isang malupit na biro ng tadhana. Ang bawat dampi ng lupa sa kanyang kabaong pakiramdam ko ay nililibing din ang kalahati ng aking kaluluwa. Pag uwi ko sa aming bahay, ang bahay na dapat ay maging pugad ng aming mga pangarap. Sinalubong ako ng isang nakakabinging katahimikan. Wala na ang kanyang tawa na parang musikang nagpapakalma sa akin pagkatapos ng isang mahabang araw. Wala na ang amoy ng kanyang paboritong lavender scented candle na madalas niyang sindihan habang nagbabasa ng libro. Ang tanging naiwan ay ang mga gamit na tila nanunumbat sa akin. Ang kanyang tsinelas sa gilid ng kama, ang nakasabit niyang cardigan sa likod ng pintuan at ang aming litrato sa nightstand kung saan ay kapwa kami nakangiti. Walang kamalay-malay sa dilim na paparating. Romeo, anak, uminom ka muna ng kahit sabaw lang. Pakiusap ni nanay isang gabi habang nakaupo ako sa dilim. Hindi ako sumagot, nakatitig lamang ako sa kawalan. Ang bawat subo ng pagkain ay parang paglunok ng bubog. Bawat lagok ng tubig ay walang lasa. Nawalan ako ng gana sa lahat. Ang dating katawang kong pinaghirapan ko sa gym ay unti-unting nanghina. Ang aking mga braso na dati ay buong lakas na bumubuhat sa kanya ay naging parang mga tuyong sanga na lamang. Sa bawat pagtingin ko sa salamin ay hindi ko na makilala ang sarili ko. Ang mga mata ko ay malalim na ang pagkakalubog. Nangingitim ang paligid dahil sa gabi-gabing pag-iyak at kawalan ng tulog. Habang humuhulma na ang mga buto sa aking mukha dahil sa matinding pagkapayat. Namumutla na rin ang aking balat at tila nawala na ng buhay. Parang isang bangkay na naglalakad. Isang hapon sinubukan kong ligpitin ang kanyang mga damit pero bago ko pa mahawakan ang una niyang blusa ay napaupo ako sa sahig at humagulhol. Niyakap ko ang kanyang damit at doon ay pilit kong hinahanap ang huling bakas ng kanyang pabango. Bakit mo ako iniwan, Savannah? Sabi mo hindi mo bibitawan ang kamay ko. Bulong ko sa gitna ng hikbi. Dahil sa hindi pagkain at labis na pag-iisip ay nagsimulang bumigay ang aking resistensya. Ang simpleng ubo ay naging tuyong ubo na nagpapasakit sa aking dibdib. Ang lagnat ko ay pabalik-balik at sa bawat panginginig ko sa ilalim ng makapal na kumot
Ang tanging tinatawag ko ay ang kanyang pangalan. Papa Dudut, naging anino ako sa sarili kong bahay. Hindi na ako lumalabas at hindi na rin ako nakikipag-usap kahit kanino. Ang mundo sa labas ay patuloy sa pag-ikot, ngunit ang mundo ko ay huminto na ng gabing pumanaw si Savannah. Para kung isang kandila na unti-unting nauubos ang mitsa. Naghihintay na lamang sa huling hihip ng hangin upang tuluyan ng mapundi. Papa Dudut, bawat gabi ay parang isang pakikipagbuno sa katahimikan. Ang bahay na dati puno ng huni ng kanyang tawa at yabag ng kanyang mga paa ay naging parang isang malaking kabaong na kumukulong sa akin. Hindi ko na matandaan kung kailan ako huling kumain ng maayos. Ang tanging lasa na nananatili sa aking dila ay ang pait ng aking sariling luha at ang alat ng pawis mula sa pabalik-balik na lagnat. Nakahiga ako sa aming kama, ang kabilang panig ay nananatiling malinis. Unat na unat ang kumot at tila nanunumbat sa akin na wala na ang taong dapat ay katabi ko. Ang aking mga mata ay malalim na ang pagkakabaon sa aking bungo. Ang bawat pagkurap ay tila may kasamang buhangin sa hapde. Ang aking mga braso na dati malakas at kayang magbuhat ng mabibigat ay naging parang mga tuyong sanga na lamang. Savannah, bakit? Bulong ko sa dilim, ang boses ko ay halos isang gasgas na hangin na lamang. Biglang ang hangin sa loob ng silid ay nagbago. Ang mainit at malagkit na hangin ng summer ay biglang naging kasing lamig ng simoy ng Pasko. Nagsimulang manginig ang aking mga kalamnan. Akala ko'y sinusundo na ako ng kamatayan at sa totoo lang ay handa na akong sumama. Ngunit may nakita ako sa sulok ng aking mga mata. Isang malabo at mapusyaw na liwanag ang unti-unting nabubuo sa tapat ng salamin. Napatindig ako kahit nangangatog ang aking mga tuhod. Doon sa gitna ng malamig na usok ay unti-unting nabuo ang isang figura. Ang puso ko ay tila tumigil sa pagtibok. Ang buhok niyang mahaba at itim, ang kanyang balat na tila gawa sa sinag ng buwan at ang mga mata niyang nangungusap. Ang mga matang kabisado ko ang bawat kislap. Romeo? Ang tawag niya. Hindi ito narinig ng aking mga tenga kundi naramdaman ng aking buong kaluluwa. Savannah, panaginip ba ito? Nababaliw na ba ako? Pabulong kong tanong habang gumagapang ako palapit sa kanya. Hindi siya sumagot ng direkta. Lumutang siya palapit sa akin. Walang tunog ang kanyang mga yapak. Nang marating niya ang gilid ng kama ay dahan-dahan siyang naupo. Naramdaman ko ang paglubog ng kutsyon, ngunit hindi ito gaya ng bigat ng isang tao, para itong daga ng isang makapal na hamog. Inabot niya ang kanyang kamay at tinaplos ang aking pisngi. Ang lamig ay tumagos hanggang sa aking mga buto at tila nagyayelo ang aking dugo kung saan ay dumidikit ang kanyang mga daliri. Pero sa kabila ng pangyayaring yon, may hatid itong kakaibang katahimikan. Nawala ang takot ko. Nawala ang panginginig ng aking katawan. Nandito ka? Bumalik ka? Umiiyak kong sabi. Isinandal ang aking muka sa kanyang malamig na palad. Tahan na, Romeo. Matulog ka na, nandito lang ako. Bulong niya. Umiga siya sa tabi ko at nagsimulang humuni. Isang pamilyar na himig ang kanyang madalas nakantahin noong malakas pa siya habang nagluluto ng almusal. Isinandal niya ang aking ulo sa kanyang dibdib. Wala akong narinig na tibok ng puso. Tanging ang huni lang ng hangin at tila musika. Dahan-dahan niyang hinahaplos ang aking buhok, ang kanyang mga daliri ay tila mga anino na dumadaan sa aking anit. Sa bawat haplos ay nararamdaman ko ang unti-unting pagbigat ng aking mga talukap. Ang hapdi ng aking katawan ay napalitan ng isang mapanganib na gaan. Huwag kang aalis, Savannah. Please. Pakiusap ko bago ako tuluyang lamunin ng antok. Hindi kita iiwan hanggat kailangan mo ako.
Sagot niya. Nagpatuloy ang ganitong mga gabi. Naging routine ko ang maghintay sa dilim. Sa araw, ako ay parang bangkay na naglalakad. Mas lalong nangitim ang aking mga mata, mas lalong naging maputla ang aking balat dahil sa bawat gabi na kasama ko siya ay tila may bahagi ng aking buhay ang nahihigop ng kanyang presensya. Sinamahan niya ako sa bawat pagtulog, hiniheli ako na parang isang bata na takot sa dilim. Naging masaya ako sa gitna ng aking pagkabulok. Para sa akin ay mas gugustuhin ko pang maubos ang aking hininga at maging kasing lamig niya. Basta't sa bawat pagdilat ko, ang kanyang mukha ang nakikita ko. Hindi ko na alam ang kanyang pag-ibig mula sa kabilang buhay ay unti-unti na palang humuhukay sa sarili kong libingan. Papadudot ang gabi ay tila mas malalim at mas tahimik kesa sa mga nagdaang buwan. Nakahiga ako, pilit na hinahabol ang bawat hininga na tila may nakadagang mabigat na bato sa aking dibdib. Ang aking mga braso ay tila mga tuyong sanga na lamang at ang bawat kurap ng aking mga mata ay nangangailangan ng matinding pagsisikap. Ngunit hindi ako natatakot. Alam ko anumang sandali ay darating siya, darating ang aking savana. Naramdaman ko ang pagbago ng hangin. Ang biglang paglamig ay nagpatayo sa aking mga balahibo, ngunit nagpapakalma sa aking kaluluwa. Sa anino ng kurtina ay unti-unti siyang nabuo. Ang kanyang asul na bestido ay tila humahalik sa sahig habang lumalapit siya. Pero sa pagkakataong ito ay hindi siya tumabi sa akin. Hindi niya ako kinuha para iduyan sa kanyang mga bisig. Tumigil siya sa tapat ng bintana kung saan ang liwanag ng buwan ay tumatago sa kanyang tila kristal na anyo. Savana? Tawag ko. Ang boses ko ay halos isang paus na bulong. Bakit ka dyan lang? Halika rito, giniginawa ko. Kailangan kita. Dahan-dahan siyang lumingon at doon ay parang sinaksak ang puso ko. Nang libu-libong karayom ang kanyang magandang mukha ay punong-puno ng pighati. Nakita ko ang pagkinang ng mga luhang hindi dapat nararanasan ng isang kaluluwang nasa payapang dako na. Romeo? Sambit niya. At ang boses niya ay parang himig ng isang violin na pilit pinapatugtog kahit putol na ang kwerdas. Tingnan mo ang sarili mo. Palala ng palala ang kalagayan mo. Hindi ako matahimik sa kabilang buhay dahil alam kong nagdurusa ka. Pilit kong inaangat ang aking nanginginig na kamay para maabot siya. Mahal kita, Savana. Ayaw kitang iwanan. Kung kailangang ubusin ko ang huling patak ng buhay ko para lang makita ka gabi-gabi, ay gagawin ko. Pero hindi yan ang pag-ibig, Romeo. Paghikbi niya. Ang kanyang anyo ay tila kumukutitap. Hudyat, ang kanyang enerhiya ay unti-unti nang nauubos sa pananatili sa mundong ito. Ang pag-ibig ko ay dapat naging ugat mo para tumayo. Hindi naging anay na kumakain sa iyo mula sa loob. Pinagmamasdan kita gabi-gabi at sa bawat paghelik ko sa iyo ay nakikita ko ang unti-unting pagpikit ng iyong pagkakataong mabuhay. Pinapatay kita, Romeo, at hindi ko kayang dalhin yon sa kabilang buhay. Wala akong pakialam sa buhay na ito. Sigaw ko kasabay ng pag-agwas ng mainit na luha sa aking nanunuyong pisngi. Anong silbi ng paghinga kung hindi ikaw ang hangin ko? Savana, isama mo na lamang ako, parang awa mo na. Gusto ko nang sumama sa iyo. Doon ay wala ng kanser at wala ng sakit, wala ng distansya. Isama mo na ako. Lumapit siya sa akin, hindi bilang isang multong kinakatakutan, kundi bilang ang babaeng pinapangarap kong makasama sa panghabang buhay. Lumuhod siya sa tabi ng aking kama at naramdaman ko ang kanyang malamig na palad sa aking pisngi. Pero sa pagkakataong ito, ang lamig ay tila isang babala. Romeo, makinig ka sa akin. Matatag niyang sabi sa gitna ng pag-iyak. Minahal kita dahil puno ka ng pangarap. Minahal kita dahil sa tawa mo na nagbibigay sa akin ng lakas nung ako ay may sakit.
Pero ang lalaking nasa harap ko ngayon, hindi na ikaw yan. Ito ay isang anino na lamang na nakakapit sa isang alaala. Kung mahal mo talaga ako ay hindi mo hahayaang maging dahilan ako ng kamatayan mo. Umiling ako at pilit na isinisiksik ang mukha ko sa kanyang malamig na palad. Hindi ko kaya. Hindi ko kayang magising na wala ka. Kaya mo. Bulong niya habang ininidikit ang kanyang noo sa akin. Mabubuhay ka para sa ating dalawa. Itutuloy mo ang pagpipinta, maglalakbay ka sa mga lugar na plinano nating puntahan. At balang araw ay magkwekwento ka sa mundo tungkol sa isang babaeng naghangad ng sabana na minahal ka ng sobra kaya kailangan kanyang iwanan. Hinalikan niya ako sa noo, isang halik na tila naghatid ng isang huling mensahe ng kapayapaan sa aking sistema. Ito na ang huling gabi, Romeo. Sabi niya habang dahan-dahang tumayo at umatras patungo sa liwanag ng buwan. I let you go so you can find your way back to the world. Please, please my love, let me go to you. Huwag mo na akong tawagin. Huwag mo na akong hanapin sa dilim. Pakawalan mo na ang kamay ko. Umagulhol ako at ang bawat hikbi ay tila naglalabas ng lahat ng sakit na kinikimkim ko mula nang ilibing siya. Ang bigat sa aking dibdib ay unti-unting napalitan ng isang nakakapanlumong katotohanan. Ang paghawak ko sa kanya ay ang siyang mismong nagpapakulong sa aming dalawa sa impyerno ng pangungulila. Tiningnan ko siya sa huling pagkakataon. Ang kanyang ngiti ay payapa na, bagaman malungkot. Pinapalaya na kita, Savannah. Halos hindi ko na maibigkas ang mga salita dahil sa tindi ng emosyon. Pinapalaya na kita, my queen, my fiancé, my forever. Umayo ka sa liwanag. Hindi kita tatawagin. Hindi ko na hayaang mahirapan ka dahil sa akin. Isang matamis at masakit na ngiti ang huling ibinigay niya sa akin bago siya tuluyang maglaho na parang usok na tinangay ng hangin sa madaling araw. Naiwan ako mag-isa sa silid, ang hangin ay hindi na kasing lamig ng dati. Ang katahimikan ay hindi na nakakatakot. Sa unang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon ay nakaramdam ako ng antok na hindi dala ng panghihina. Kunti ng pagtanggap. Pinikit ko ang aking mga mata, bitbit ang huling pangako ko sa kanya na sa susunod na pagdilat ko ay pipiliin ko ng mabuhay. Papadudot matagal bago tuluyang nawalang lamig sa aking mga bisig. Sa mga unang linggo matapos ang huling pagpapakita ni Savannah, ang katahimikan ng bahay ay tila isang mabigat na kumot na sumasakal sa akin. Tuwing alas 12 ng madaling araw ay nagigising pa rin ako. Inaasahan ang marahang haplos ng kanyang malamig na kamay at ang malungkot na himig ng kanyang hele. Pero wala na siya. Ang tanging kasama ko na lamang sa dilim ay ang alikabok na sumasayaw sa ilalim ng liwanag ng buwan. Isang umaga, umarap ako sa salamin. Halos hindi ko nakilala ang lalaking nakatingin sa akin. Malalim ang mga mata, tuyot ang labi at ang dati kong matikas na balikat ay tila bumigay na sa bigat ng mundo. Naalala ko ang huling pakiusap ni Savannah. Gusto ko nang makita kang maging maligaya ulit. Doon ako nagsimulang humakbang. Nagsimula ako sa maliit na bagay, binuksan ko ang mga bintana na ilang buwanang nakasarado. Hinayaan kong pumasok ang sikat ng araw. Ang liwanag na dati ay kinasusok lamang ko dahil pinapaalala nito sa akin na ang mundo ay patuloy sa pag-ikot kahit tumigil na ang sa amin ni Savannah. Nagluto ako hindi dahil nagugutom ako, kundi dahil kailangan kong maramdaman ang init ng kalan at ang amoy ng bawang sa kawali. Sa bawat subo ng pagkaing walang lasa sa simula ay iniisip ko na bawat lunok ay isang pasasalamat sa buhay na pinaglaban ni Savannah pero hindi niya nakuha. Para sa ito, Savannah,
Bulong ko sa hangin habang pinipilit ubusin ang isang mangkok ng mainit na sabaw. Lumipas ang ilang araw at linggo, unti-unting bumalik ang sigla sa aking kalamnan. Nagsimula akong maglakad-lakad sa parke kung saan kami madalas mag-date. Nung una, bawat bench na madadaanan ko ay nagdudulot ng kirot. Pero kalaunan, ang kirot ay napalitan ng isang mapait na ngiti. Ang mga alaala ay hindi na mga pako na bumabaon sa puso ko, kundi mga munting kandila na nagbibigay ng init. Naglinis ako ng bahay, inayos ko ang kanyang mga gamit. Hindi ko itinapon kundi nilagay ko sa isang magandang kahon. Mga liham, ang kanyang paborito na bandana at ang engagement ring na hindi na nagkaroon ng kasal. Itinago ko ito hindi bilang simbolo ng kawalan, kundi bilang patunay na minsan sa buhay ko may isang anghel na nagmahal sa akin ng wagas. Isang hapon habang nakatayo ako sa dalampasigan, kung saan namin planong mag-honeymoon, ay naramdaman ko ang malakas na ihip ng hangin. Dati, ang hangin yon ay tila bulong ng kanyang multo. Ngunit ngayon ang hangin ay sariwa, maalat at puno ng buhay. Napagtanto ko na ang pag-move on ay hindi paglimot. Hindi kailangang burahin si Savannah para maging buo ulit. Ang pag-move on ay ang pagtanggap na ang aming kwento ay natapos na sa isang kabanata. Pero ang libro ng buhay ko ay kailangan pang magpatuloy. Savannah? Savannah! Sigaw ko sa malawak na dagat. Hindi dahil sa galit kundi dahil sa wakas ay payapa na ako. Tingnan mo ko, malakas na ulit ako, masaya na ako. Wala nang nagpakitang multo. Wala nang malamig na haplos. Pero sa gitna ng dibdib ko ay naramdaman ko ang isang kakaibang init. Hindi na ako namumutla. Hindi na ako lumata. Ang dating matikas na Romeo ay muling nagbabalik, bit-bit ang mga aral ng pag-ibig at kamatayan. Sa uling pagkakataon ay lumingon ako sa dagat at ngumiti. Alam ko saan man siya naroroon, nakangiti rin siya habang pinapanood akong muling humaharap sa bukas. Nakarecover na ang puso ko at sa wakas ay malaya na kaming dalawa. 2 taon na ang lumipas, ang Romeo na narito ngayon ay may mas malalim na tingin, may mas matatag na tindig. At ang pusong bagaman ay may pilat ay buo at pumipintig ng may layunin. Minsan kapag malalim ang gabi at tahimik ang paligid, hinahanap ko pa rin ang pamilyar na amoy ng kanyang pabango o ang lamig ng kanyang presensya. Pero alam ko ang katahimigang yon ay hindi na tanda ng pangungulila, kundi tanda ng kapayapaan. Pinatunayan ko sa kanya at sa sarili ko na kaya kong mabuhay nang hindi siya kasama. Bit-bit ang lahat ng itinuro niya sa akin tungkol sa katapangan. May mga araw pa rin na bumabalik ang lungkot. Lalo na kapag naririnig ko ang aming paboritong kanta o kapag nakakakita ako ng mga rosas na puti. Pero hindi na ako nalulunod. Natutunan ko ng lumangoy sa daluyong na mga alaala. Ngumingiti ako sa hangin at iniisip na marahil ay nakikinig siya. At ibinubulong ko ang mga tagumpay na nakakamit ko sa bawat araw. Kamakailan ay bumalik ako sa sementeryo, hindi para umiyak o magmakaawang magpakita siya ulit, kundi para magtanim ng mga bagong bulaklak. Inaplos ko ang kanyang pangalan sa marmol at ramdam ko ang init ng sikat ng araw sa aking palad. Savannah, bulong ko. Tupad na mga pangarap natin, hindi man sa parang inakala natin, pero masaya ako. At alam kong masaya ka rin para sa akin. Sa aking paglalakad palabas ng sementeryo, naramdaman ko ang isang malakas na ihip ng hangin. Pero sa pagkakataong ito ay hindi ito nananakit. Hindi ito nagpaparamdam ng lamig. Para lamang itong isang banayad na tulak sa aking likuran. Isang hudyat na kailangan ko nang magpatuloy sa paghakbang patungo
sa hinaharap. Ang pag-ibig ni Savannah ay hindi naging mitsa ng aking katapusan, kundi naging mitsa ng aking muling pagsilang. Ngayon ay handa na akong sumulat ng mga bagong kabanata. Bit-bit ang paninindigan ng bawat hininga ay isang pasasalamat sa babaeng minahal ko ng higit sa aking buhay at sa buhay na muli niyang ibinigay sa akin nang piliin niyang magpaalam. Tapos na ang yugto ng pagmumulto. Ang natitira na lamang ay ang liwanag. Papadudot, ito lamang ang may babahagi kong kwento ng aking buhay sa ngayon. Sana ay magustuhan niyo ito at magsilbing aral sa lahat ang naging karanasan ko. Muli ay maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. Lubos na gumagalang, Romeo. Ang kwento ni Romeo at Savannah ay hindi lamang isang kwento ng pag-ibig at kamatayan, kundi isang malalim na pagninilay-nilay sa proseso ng paghilom. Ang tunay na pag-ibig ay mapagpalaya. Ipinapakita ni Savannah ng wagas na pagmamahal ay hindi makasarili. Kahit gusto niyang makasama si Romeo, mas pinili niyang lumayo at tumigil sa pagpaparamdam dahil alam niyang ang kanyang presensya ay nagiging hadlang sa paggaling at pag-move on ni Romeo. Ang pag-ibig ay hindi pagtatali sa isa't isa kundi ang paghahangad sa ikabubuti ng minamahal kahit na wala ka na sa tabi niya. Ang pag-move on ay hindi paglimot. Natutunan ni Romeo na ang pagpapatuloy sa buhay ay hindi nangangahulugang kinalimutan na niya si Savannah. Ang mga ala-ala ay mananatili sa puso. Ngunit hindi dapat ito maging dahilan upang itigil ang sariling buhay. Ang pag-move on ay ang paglipat ng ala-ala mula sa isang sugat na mahapdi tungo sa isang liwanag na nagbibigay ng inspirasyon. Samantala sa pagkawala ni Savannah ay muntik nang mawala pati ang sarili ni Romeo. Ang aral dito ay mahalagang ingatan ang ating sariling kalusugan at disposisyon. Dahil ang pagsuko sa buhay ay hindi kailanman magiging pagpupugay sa taong pumanaw. Ang pinakamagandang paraan para parangalan ang namatay ay ang mabuhay ng maayos at masaya. May hangganan ang pagdadalamhati. Natural ang masaktan at malungkot, ngunit may punto sa buhay na kailangan nating piliin ang bumangon. Ang pagyakap sa multo ng nakaraan ay nakakaubos ng lakas. Ang pagtanggap sa katotohanan, gaano man ito kasakit, ang tanging susi upang mahanap ang tunay na kapayapaan. Higit sa lahat, ang buhay ay para sa mga buhay. Gaya ng sabi ni Savannah, kailangang ituloy ni Romeo ang mga pangarap para sa kanilang dalawa. Ang bawat hininga natin ay isang pagkakataon na gumawa ng mabuti at maging maligaya. Bilang pasasalamat na rin sa mga taong hindi na nabigyan ng pagkakataong huminga pa. Sa madaling salita, ang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang wakas ng isang relasyon o buhay ay hindi dapat maging wakas ng ating sariling kwento. May buhay pa matapos ang masakit na paalam. Ang buhay ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kay bigat, dito ay pakikinggan ka. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa
Stories. Papa Dudut Stories. Hello mga ka-online, si Papa Dudut po ito. Nag-enjoy ka ba sa ating kwento ngayong araw? Huwag kalimutan na i-share, mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat po.